Tingnan mo kung ano. Kasha ako, be. And guys, so ang una nating tatawagan ay si Shania, yung best friend ko. Actually, kaya ako pa siya tinatawagan kaso hindi na sasagot. Kasi, yun na ng internet. Abay ako. Bakla. Hello. Bakla, narinig mo na ako. Bading. Nakamute ka naman, amo. Was. Naririnig mo na ako. Hello. Hello, naririnig mo na ako. Ganito kasi bading. Hello. Hello. Narinig mo ako malinaw. Again? Mari, naluloka ako. Bakla. Nangyayari ang boses mo, girl. Bakla. Ang hina ng internet mo. Naluloka ako kako. Ang bagal na internet mo, te. Saan? Kay mo dangkes. Wala ko talaga. Hindi na kasi. Kay mo dangkes. Okay. Bakla. Nagwala kayo, yes. Naluloka ako. Te, pinapalayas niya ako dito sa bahay. Naluloka nga ako, te. Andito ako sa labas ng bahay ngayon. Actually, tinawagan ko na sila Aura, yung mga kaibigan ko, kaso wala, hindi sila sumasagot. Oh. Bakla, paano to? Anong gagawin ko nga? Nangyari Nakakaloka. ba? Basta, mamaya ko na ikikwento sa'yo. Bala ko nga sana dyan muna ako sa inyo. Papa, ang Wait ang lang, hindi ka makapasok. di ka marinig, te. Di ka marinig. Nga, nung lockdown nga, nung oras na Hindi naman. Hindi pwede. Di ba hindi pwede lumabas ata? Naka-lockdown yata kayo. Ang alam namin, kami nga bawal na kayo pumatambay-ambang eh. Gaga, carry pa. Kahit sa palengke, sa Nibaliw kami pumupuna, no? Nakakapamalengke sa Nibaliw lang. Bakla, ang hina ng internet mo. Naman eh, ang linaw nga ng salita mo dito ngayon. Nakakaloka ka. Bakla, paano yun eh? Pasundo mo ko kay daddy mo. Ay, kung ano na magkataning high blood siya today. Bakit ah? Kakawin niya lang din. Ewan ko, kasi kanina pa siya binibitin ni Bakla, wala akong matirahan. Nasaan ka ba ngayon? Ay, mga relatives mo dyan.